What's up guys? Welcome sa panibago na namang video tutorials dito sa ating YouTube channel na Hacks and Tuts. Okay, so today may share tayong isang website na nagbibigay ng scholarship para makapag-develop tayo ng skill sa pagpo-program, sa pagko-code, web development, yun guys. Okay? Bakit importante to guys na makapag-update tayo ng skill? Okay, dahil alam naman natin sa panahon ngayon, naka-lockdown po ang buong Luzon dahil sa enhanced community quarantine. Okay, very important guys na magkaroon tayo ng another way para kumita ng pera na nasa bahay lang. At ang nakikita ko guys is through programming. Matuto kang gumawa ng matuto kang paano mag-program, mag-code. Malaking bagay yun guys. Tataas yung value mo sa market, sa job market, at pwede kang mag-offer ng yung service as a programmer, coder, or web developer. Okay? So, saan ba yung website? At ano ba yung website na yan na tinutukoy ko? Ito siya guys, pakita ko sa inyo. Ang pangalan ng website guys is codecademy.com. Ngayon, ito yung specific website na pupuntahan nyo. Ika-flash ko na lang din sa screen at ito siya yan. Para makita nyo. Ayan siya. Ito yung buong link. I-highlight natin. Yan. Punta ka lang dyan sa prod.codecademy.com/learn-from-home. Tapos, mapupunta ka na dyan sa website. Ito. Okay. So, mababasa natin dyan guys. Codecademy offers scholarship for students affected by COVID-19. At ang good news dyan guys, ayan 10,000 slots ang in-offer nila. Ayan, sabi nila dito, we're offering 10,000 scholarships to Codecademy Pro for free to high school and college students across the world for the rest of the school year. So, ibig sabihin, for the rest of the school year to, so importante na makapasok tayo at makapag-start tayo, makapag-develop ng skill. Okay? So, paano umpisan guys? Click nyo lang to. Click nyo lang tong Join Pro. At mapupunta ka na dito sa portion na to ng website. Ayan. Kung saan, hihingan ka ng student email tsaka password. So, anong gagawin mo para makapaglagay ka dyan ng kung wala kang email na pang student, ito yung pwede mong gawin dyan. Halimbawa, ang email mo, juandelacruz@yahoo.com. Yung yahoo.com, palitan mo. juandelacruz@, halimbawa ito, school. Halimbawa, ganyan na lang, school.edu. Okay? So, ulitin natin after nung ng halimbawa is school.edu. Yan guys, dapat ganyan yung ending ng email mo. So juandelacruz@school.edu. Makapasok ka na yan. Tapos lagay mo lang din dito yung password. Lagay mo lang dyan yung password. Sa password kailangan may isang capital letter, may number, tapos may special character. Okay, yung special character ay example is $sign, ganun. Asterisk, yan, mga ganyan. So, yun ang ilalagay mo. At least mga 8 characters sa password. Tapos, pag okay ka na, click mo lang yung start coding. Tapos, mapupunta ka na dito. So, dun sa nagawa ko, ito na siya. Ayan siya, makikita nyo sa my profile. So yan, nakalagay pro. Okay? So naka-pro. Okay? Ayan. Tapos punta na tayo sa catalog para makita natin yung mga pwede nating matutunan. So number 1 dyan is yung web development, programming, data science, design, tsaka game development. Okay, yung partnership, hindi ko masyadong Ano ba yung meron dito? Check natin. Ayan, be partnered with experts to bring you industry relevant skills and technologies.
So, yun siya. Yun, about siguro to sa partnership nila sa ibang ano, yan. Pero, importante dyan is, ito, web development, programming, data science, design, tsaka game development. Okay? Tapos ito yung mga languages na pwede mo matutunan. HTML and CSS, panggawa to ng website. Python, JavaScript, games, Java, sa games din ata. SQL, mga database. Ito, hindi ko na familiar yung mga yan. Yan. Pero, discover na lang natin, guys. Okay? So, for example, punta tayo dito sa HTML tsaka HTML and CSS, okay? So, matututo tayo pala dito gumawa ng website. Yan. Tapos, 10 weeks siya. So, mga 2.5 months. Sipin mo yun, 2.5 months, marunong ka nang gumawa ng website. At pwede ka na mag-offer sa mga small business owners, mga ganon, di ba? Or sa mga gustong magpagawa ng website. Okay? So, yan. So, yan yung sa HTML and CSS. Example, ito namang Python. Python naman, ayan, analyze data with Python. Learn how to analyze and visualize data using Python. Ayan. Tapos, 10 weeks daw. 10 weeks siya. Ayan. So, halos ganun din. Ito naman, analyze financial data with Python for 7 weeks. Mga ano lang to. Almost 2 months. Ganyan. Ayun, pwede ka rin gumawa ng sarili mong chatbot. Ayan, ito. Build chatbot with Python, di ba? Tapos nakalagay dyan, 8 weeks. So, mga approximately 2 months. Marunong ka na gumawa ng sarili mong chatbot. Ayan. Ano pa yung pwede mong gawin dito? Build chatbots from scratch. Understand advanced concepts, natural language, tsaka yung AI. Ayan. Ngayon, pwede kang gumawa ng Python chatbot for ordering coffee sa mga cafe, di ba? Pwede rin siguro sa booking sa hotel, resort, di ba? Reservation sa restaurant. So, marami tayong pwedeng gawin, guys, pag natuto talaga tayo sa mga skills na to. Okay? Ayan. Tingnan man natin yung iba. Ano pa ba yung iba? JavaScript, for example, ano naman matututunan natin dito? Pwede pala tayo dito matutong gumawa ng video games. Ayan, no? With Pacer. Tapos 6 weeks lang siya. So, 1.5 month. Pwede na tayong matutong gumawa ng video games. Okay? Create a back-end app with JavaScript. Okay? 8 weeks, 2 months. Front-end app with React. So, mga application pala to. Ayan, di ba? So, yan yung sa JavaScript. Sa Java naman, introductory course lang siya. SQL, tingnan natin. Data-driven world. Analyze data with SQL. 6 weeks siya. Oops, sorry. So, ayan. Marami pala tayo pwedeng matutunan dito, guys. How to hack, Hacker News. Ayan. Diba? Wait lang. Saan pa ba yung iba? Sa SQL. Ayun, yun yung sa SQL. Ano ba tong C++ na to? Tingnan natin, ha? The most powerful programming language in the world. Okay, yan daw siya. Yung gamit pala nito is game development then virtual reality, robotics, scientific computing. So, yan siya, guys. C#. It's the most popular programming language that can be used for a variety of things. Mobile applications naman to, game development din. Ayan. So, marami tayong pwedeng matutunan dito, guys. Okay? So, for example, natuto ka na, guys. Saan natin pwedeng ibenta yung ating mga natutunan? Okay? Or saan natin pwedeng i-offer yung ating services? Pupunta tayo sa mga website. Ito, guys, sample ng website is itong fiverr.com. Pwede mo to i-download sa App Store din. Ayan. So, yan.
Game development guys, oh. Ito yung mga ino-offer. Okay? So yan, sample ito guys, oh. $4,750. Gagawan ka ng 2D game. Include art, tsaka yung design, lahat yan. Sipin mo, 4,700. Mga nasa around 200,000 yan. Ang laki niyan. O, ito namang isa. Tingnan natin. Ito, 200 lang. May 10,000 ka na. Ito guys, per project to ah. Ayan ah, ang maganda ito. Tingnan mo. Actually, ito, meron na siyang 18. 200 pala yung pinakamababa guys. Ayan oh. 200 yung pinakamababa niyang singil. Tapos merong 450 at merong 995. So almost 50,000 pesos. Malaking bagay, di ba? Tapos ang delivery niya is 29 days. In 29 days, madi-deliver sa'yo yung project. Okay, subukan natin to. Okay. Pag mas mura pala, mas mabilis. Ayan, yan. Pero isipin mo guys, may 50,000 ka. Gagawin mo ng 29 days. Malaking bagay, di ba? Nasa bahay ka. Kaya siya mahal kasi develop Unity game in VR, AR, and multiplayer. VR is virtual reality, AR is augmented reality, tas multiplayer pa. So, malaki talaga ang opportunity dito guys once na ma-develop mo yung skill na kailangan. Okay, ayan. Dami oh. Tingnan naman natin sa iba. Game development, web programming, mobile apps. So, ayan, chatbot. Sa chatbot naman guys, may $10, $5, $25. Ito, $250. So, again, depende talaga sa skill na ma-develop mo. Actually, yung pala, yung 250, yung pinakamababa. Kasi yung pinakamalaki is 550, 25,000. 10 days, oh, delivery. Madi-deliver siya sa loob ng 10 days. So, sobrang malaki yan, guys. 25,000. So, isipin mo, every 10 days may 25,000 ka. So, 50,000. Malaking bagay na, di ba? Nasa bahay ka lang, di ka pagod. Kasama mo pa pamilya mo. Okay? So, yan ang advantage, guys, pag nakapag-develop ka ng skills sa pag-code, sa pagpo-program. Actually, marami pa tong ibang category eh. Ito is programming and tech lang to. So, kung may iba ka pang skills na gustong matutunan, hanap ka lang online, search ka, may graphic design, digital marketing, video animation, ayan o. So, kung meron ka ng existing na skill, guys, pwede mong idagdag yung sa programming and tech. Tapos, i-bundle mo siya, mas malaki yung singil mo, di ba? So, magkakaroon ka ng opportunity na kumita ng mas malaki at kahit nasa bahay lang. Ayan, okay? So, yun lang guys. Actually, tapos na tayo. I hope makatulong to sa inyong shinare kong video. At develop lang natin yung mga skills natin. Patuloy lang natin develop yung sarili natin para sa mga ganitong panahon is kung mangyari man siya sa susunod is equip na tayo at pwede na tayong kumita ng nasa bahay lang. Kahit mag-lockdown pa yan, makakapag-provide tayo sa ating mga pamilya. So, kung nagustuhan nyo guys, like and subscribe. I-share nyo din sa mga friends nyo. Kung may question kayo, comment nyo lang sa baba. And see you sa next video. Thank you guys. Bye-bye.